kaya beke po, i-Miss Luis Butao, na manibat po, ken Pampanga Information Office, para po kaya betaya, kening pamag-obserbata po, kening po nga, Mutyaning Kapampangan 2023 Coronation Night. Luis, kamusta ka? At ano nga obserban mo ngayon Bengi? Yes, Kuya Felix, makikita mo ngayon sa ating likuran at kung maririnig niyo po mga kabalin, dumadagundong po ngayong gabi ang Brenzy Grau Convention Center sa dami ng supporters at fans na pumunta dito para supportahan ng kanilang mga candidates. Partner, meron ka bang favorite sa mga candidates ngayon? At siyempre, ako yung favorite ko, yung susuportahan ko, no? Yung kung tigasan ako. Dahil ako yung tiga San Fernando, doon muna ako. Pero lahat yan, naghanda para ngayong gabi, no? Pinagenda nga ni Bengi ngayon ni, may practice la, may nigaran la para king question and answer. At siyempre, dakal lang taong kasahog, kining karelang journey, kining Mutyaning Kapampangan 2023. Kalupad na rin ikaw kining gulot tamo na tinagon kining eventay ni para akit do, akit din karelang kandidato, ne? Yes, partner, speaking of paghahanda, if nasubaybayan niyo po yung mga previous activities ng ating mudya, ang dami po nilang pinagdaanan bago po tayo makahantong dito sa ating Coronation Night today. Partner, napanood mo ba yung pre-pageant, yung Yes. question and answer portions with the media, and dun sa nila, mga kanilang mga talent, dun sa talent portion sa SM Pampanga, dun nakita natin kung paano naghanda, paano rin-represent ng ating mga kandidata ang kanilang mga localities sa kanilang mga paraan, partner. At siyempre, hindi mangyayari yan kasi walang suporta yung kanilang mga local government units, yung kanilang mga mayor, at yung mga nakaupo sa kanilang mga bayan at syudad, no? So, pinapasalamatan po namin yung mga chief executives ng mga bayan at ng mga syudad. Yung syudad na sinuporta karelang kandidato, ang po siyempre rin karelang kamag-anak. Not only yung mga chief of executives, pagod din sa sa Mutya journey na to, partner, yung mga tourism officers po natin, and most especially our provincial tourism office and provincial government of Pampanga, headed by Governor Dennis Delta Pineda and Vice Governor Lilianani Pineda, na alam natin baka any moment now ay pupunta na dito sa Brenzy Grau Convention Center para suportahan ang ating Mutyaning Kapampangan 2023. Okay, at siyempre, live po tayo sa Digital TV ng CLTV 36 at live po tayo sa aming Facebook account at partner, saan pa tayo live? Siyempre, live din po tayo sa ating official Facebook page ng Pampanga PIO for those of you na gustong makakita, maging updated sa magiging happenings natin dito ngayon sa Brenzy Grau Convention Center. Partner, alam mo ba anong magandang gawin ngayon before mag-start yung pageant? Let's do a crowd energy check sa ating mga supporters today. Ayan, nag-uumpisa na. Siyempre, tignan natin yung crowd na mula dito sa kabilang side, no? At kita mo naman, nandyan yung banda at nandyan yung kanilang mga start. Dito sa likuran natin, kamusta? Kung makikita nyo, hindi lang mga banda, hindi lang mga tura-tura, may mga balloons and mga tarpaulin silang mga dala para ipakita or express ang kanilang mga suporta sa kanilang mga kandidata. Try natin makamusta ng mga supporters dito ngayon sa Brenzy Grau. Oo. Ma'am, okay lang po? Kamusta po kayo? Hi po, ma'am! Ma'am, sino suportahan natin tonight? Ay, Mutyanang Pinali! Daniela Figueroa. Sa tingin niyo po ba, makukuha na ng Pinali ng corona this year for Mutyaning Kapampangan 2023? Of course, let's not underestimate her commitment. Kaya na yan. And ang payo ko lang sa kanya is enjoy the moment and be present. Ayan, partner, ang makikita mo yung kanilang suporta, talagang, ayan, may sign, naka-t-shirt, at kumpleto yung buong pamilya sa araw na ito, at sa kanilang pag-suporta sa kanilang kandidato. Partner, actually, hindi ko na kita marinig right now sa sobrang lakas ng mga cheer ng mga ating supporters dito. Kanya-kanya sila lang magbato kasi may mga nakita na silang mga mutya wearing their costume para sa kanilang entrance mamaya. Partner,
dito na darating, magpapakitang gilas sa kanilang mga talento, na magpapakitang gilas sa pagsagot ng mga tanong na relevant sa ating mga nangyayari at sa mga advokasya natin bilang mga Kapampangan. Not only that, hindi lang Q&A ang inaabangan natin tonight, but also we are also looking forward sa mga special awards Yes, na yes. pamimigay ng ating major sponsors which made this Mutyaning Kapampangan 2023 possible, partner. Yes, at ang dami nating sponsors, no? At ang dami rin nating special awards na ipamimigay sa ating mga mutya. So, siyempre, abangan nila yan. At ngayon, hindi ko rin marinig yung sarili ko, no? Nagsisigawan po yung mga supporters ng ating mga mutya ngayong gabi. Siyempre, hayabengan in karelang suporta. Anya po kaya kayo na Adjuken Bale-Baleyo. Mag-tune in kayo po. Kaya kaming Facebook page, CLTV 36, Pampanga Piayo. O kaya naman po, kaya kaming Digital TV. At mag-engage kayo po. Mag-comment kayo po. Mag-like, mag-share. Bangkanita po. Mas dakal manakit. Karang kaya katamong mga lagong Kapampangan, Mutya, Genbeng. For those naman na bahay, don't worry kasi pwede rin kayo magpakita ng suporta by sharing, sabi nga ni Kuya Philip, and extending your support through social media and using the hashtag Mutyaning Kapampangan 2023. So partner, are you excited sa Yeah. magiging entrance ng ating mga candidates? Alam mo, gusto ko nga mag-umpisa na eh. Dahil maririnig po yung tao na talagang ready na sila. So, abangan niyo po ang mga susunod na kaganapan dito sa Mutyaning Kapampangan 2023 only here at CLTV 36 and official Facebook page of Pampangan Channel. Ako po, si Felix Barrios at si Luz Rotao. Kasama po natin ngayong gabi. Sama-sama po natin panoorin yung mga susunod na event. At siyempre, ako po Felix Barrios, ating pusong Bakabalen.